Sugatan ng 38 anyos na lalaki matapos na tagain ng isang lalaki na may kapansanan umano sa pag-iisip sa Barangay 4 Garchitoren, Camarines Sur, alas 3:45 ng madaling araw nitong Martes, August 12. Kinilala ang biktima na si alias Nilo, driver at residente ng Barangay 3 parehong bayan, habang kinilala naman ang suspect na si alias Onyo, nasa tamang edad at residente ng Barangay Pambuhan pareho ring bayan. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Santos Jose Mora, Municipal Executive Senior Police Officer ng Garchitoren Municipal Police Station, nag-aabang ang biktima ng masasakyan papuntang Naga City nang biglang sugurin at tagain ng suspect. Nagtamo ng sugat sa ulo at kaliwang kamay ang biktima na agad na isinugod sa Medicare Hospital at kalaunay inilipat sa isang ospital sa Naga City. Okay naman po siya, ma'am. Okay naman po. Okay na rin naman. Nag-aantay na lang po siyang ma-discharge ng ospital at pagkatapos po kung ano siyang mag-file ng reklamo, kailangan lang po namin yung medical certificate niya saka yung testimonya niya saka yung mga witnesses niya. Napag-alaman na dati nang may alita ng biktima at ang suspect na agad na tumakas matapos ang nagawang krimen. Ito naman pong mga operatiba po namin dito, nagkandak po ng at-pursuit operation para po sa posibleng pagkakahuli ng suspect, ngunit nakatakas na po ito. Wala na ito sa bahay niya, di na po inabutan. Kung makasampa na tayo lang anong complaint, di siguro kung yun ang gagamitin niya, ma'am, na depensa sa korte, depende po yun sa magiging ng piskalya saka ng korte po. Kung ano ang magiging niya, kung mag-treatment po siya ng insanity. Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang biktima. Inaantay din ng pulisya kung magsasampa ito ng kaso laban sa suspect. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.